Christian but so someone will watch. Okay, we go now to our difficult question. May difficult question, easy question, tapos na, difficult na. Ito yung na Yamaha. Aantay kayo sa question. Mag-aantay po matapos ang tanong. Nakasagot na, hindi na siya sagot. Ito po ang katanungan. Sinabi ni Jesus, ang bawat kasalanan at kapusungan ay ipatawad liban sa isa. Ano ang kasalanan na hindi ipapatawad? Go! meron na eh. Meron na, mga meron na. Brother George. Brother George. Somebody. George? Brother George. George, o George. Ano ang kasalanan liban sa isa? Kasalanan hindi ipapatawad. Taas ka eh. Yung tatakbo lang Diyos. Malapit. Malapit. Iba. Takwil. Isa malapit. Malapit eh. Medyo malalim pa sa itatakwil. Ito yung kasalanan walang kapatawaran. Hindi Hindi. Hindi kilala. Ito yun. Ito yung price niya. kinikilala ng Diyos. Hindi kinakilala ng Diyos. At tumpak talaga. Tumpak. Meron tumpak. Samanin. Uy, daw ako. Blasphemy. Blasphemy against Jesus. Blasphemy against God. Against the law? Next question. Brother. Question, change the question daw. Okay, next question daw. So, ang sagot po ay blasphemy the holy. question. Difficult question again. Easy, Was the price easy. of? Itong kotse? Isang Ronald. Piano. Air piano. Ronald, ang piano. Okay, ito po ang tanong. Sinabi ni Jesus, alam niyo ba ang blessed? Okay. Jesus said in the 8 blessings, blessed are the peacemaker. Ang tanong, why? Mapalad ang mapagpayapa. Bakit? Sapagkat Pinapadaw na anak ng Diyos. Amen! Sila'y matabang na! Amen. Ayan. anong gusto mong kulay? Red, blue, pink. Pink. Okay. Nadako po tayo sa Sabi ko yung mga camera. Sasabi daw sila. Sabi nyo. madaling tanong lang. Madali lang to. Ano pong, price? Price po. Ano po? Price natin medyas. Sa aklat ng Mateo, Anong chapter, kayo, Pastor? sa aklat ng Mateo, Ikaw na maghahanap nga eh. saang chapter nakasulat ang panalangin ng Diyos. Go. Drawing. Rowing. Ito. Matthew 9 to 13. chapter 6 verse 9 to Tingnan niyo kagabi, oh. Tama. Ayaw mo sa price. Nabisita. Ayan, valid. Wala na. Yun yung ano eh, di ba? Yung ano, verse 19 kagabi. Baby pa kayo. Verse niya kagabi. Anong gusto mo, Day? Pita, biscuit? Medyas. Medyas. Medyas nga eh, kaya ayaw niya. Adidas. 5 fingers. Di ba stocking, Pastor? Wow, baby. Hey, Price. rice. Price na po. Difficult. Piano. So, Matthew chapter 6, the Lord's Prayer. Ang tanong, who can recite the Lord's Prayer? Go. Difficult. Who can recite the Lord's Prayer? Oh. Kuya, di ba yung nakasagot? English. Yung nakasagot. Ayun na. Ikaw na. Kasagot na? Meron ng prayer? Meron na po. Meron na yun. Meron na. Ikaw na rin. O, si Ate Dodit lang. Ay, hindi. Sino unang nakataas? Kakatahin ko na lang.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Pagtawarin mo kami sa aming pagkakasala para na makapagpatawad kami sa pagkakasala sa amin. Huwag mo kami sa inulit sa sakso. Sa lahat na masama. Amen! Bingo! Nagamit! Okay. Ayawan na ba tayo? Di pa po, marami pa, pastor. Okay, ito naman. Ano po price? Madali lamang na question. easy. Sa medyas tayo. Kumanta po kayo. Kamisita, madali lang ito. Sa medyas tayo, madali lang na tanong. Ang tanong, ilan ang disipulo ni Kristo? Ayan. Mga bago ka niya eh. Bago. Yung mga bago naman. Mga bago. Dali. 12 ba? Mga kasama niyo makatigil. Amen. Just dalaga kayo. Okay. Dito tayo sa difficult. Oh, yan kayo difficult kayo mga luma. Pag difficult na kayo. Okay, so makinig. Pinagsimulang sumbatan ni Jesucristo mga bayan na pinagawa niya ng maraming mga gawang makapangyarihan sapagkat di sila nagsisi. Ito, mahirap ito. Sa Matthew chapter 11 ito. Ngunit may isang lugar na hindi sinumpa ni Jesus. Anong lugar ito? 1, 2, 3, 4. Anong lugar ang hindi sinumpa ng Panginoon? 11. Hindi po. Sige pa. Anong lugar po? No, hindi. What city? What place? Hindi pa pa, Jules? Matthew chapter 11. Hindi niya Lugar na hindi niya sinumpa. Yung mga lugar na yun, may sinumpa siya doon eh. Mga lugar na yun. Tiro at Sidon, hindi po. Hindi. Medyo lumapit siya. Tulog na. Ito. China, hindi. Pastor. Pastor, si Pastor. Sunny. Capernaum. Hindi. Ay. Pastor, ito, Pastor. Ito yung bago. Yung bago, Pastor. Sodoma! Tumama siya. Ano yung piano? Sodoma. Tumama. Capernaum yung nakita ko. Okay. Ayun na, difficult. Ano yung difficult po? Okay, dito lang yung surprise. Magkasala tayo next Sunday ulit. Ito po. Ay, ginutom eh. Kasi alam mo gutom na kayo. Ano yan? Ano gusto niyo panalunan yung Ritz? Lahat. Difficult. Piano. Ang question po ay makikita ko sa
Ang verse to, sa Matthew 16. Matthew 16. Oo. Okay. Ang question po, the Pharisees, Tagalog na lang, question. Ang mga Pariseo at ang mga Saduceo ay lumapit kay Jesus para tuksuin siya sa pamamagitan ng paghiring sa kanya ng mga tanda mula sa langit. At sa mga panahon ngayon, sinabi ni Jesus, ipakita ang tanda ni kanino? Kanino pinakita ang tanda? Pakita ang tanda. Kanino? Kaninong propeta? Ito ay isang propeta at nabanggit. Propeta Isayas? Hindi. Oh, galing manghula. Wala lang. Jonas. Tama Jonas. po. Tama po. Yes, Wala, panalo na sila. Ano na po? ready. Meron na siya. 아까 저기 뭐지 초콜릿 때문에 아. 줘야 돼요. 이거 어려운 거니까 줘야 돼. Ang tanong po dito ay nakita sa Matthew 18. 18. Ang tanong, sino man ang magpakababa? Sino ang pinakadakila sa kaharian ng langit? Ito po ang tanong. Hindi pa. Tama! Ang pinakadakila sa kaharian. Wala ba bang panalunan? Wala pa po. Ano gusto mong mapanalunan? Ay! Hindi na pinili. Oh, masarap yan. Hindi ako Ayan, hati-hati tayo. Salamat po sa partisipasyon ng mga bisa. Next Sunday po, magtitagalaan po every time na matapos ang worship, meron tayo 15 minutes para magkaroon tayo ng cake. Mga prizes po na kandaran. Kaya pag-aralan po ulit. Kaya sa sunod na linggo. Dani, ichunon din to 4,000. Kung kaya rin, so kakain mo ng handa dito.